guys! Welcome to my YouTube channel. It's me, MJ. And for today's video, gagawa po tayo ng homemade cupcake without oven. So let's start. Later. So ayun guys, nandito na mga ingredients natin. Meron tayo ditong all-purpose flour, cocoa, baking soda, meron ding baking powder, iodized, brown sugar, oil, and vinegar. And last, yung hot water. So, umpisa na natin. Pagkalagay ng all-purpose flour, lalagyan agad natin yung cocoa. Tapos, mix lang natin. Pag medyo okay na, na-mix na siya na maayos, ilalagay na natin yung baking soda. Sunod yung baking powder. Then, mix lang ulit. Ilalagay ko na yung iodized. I-mix lang natin siya na i-mix ng maayos. Then, next ilalagay natin is yung brown sugar. Mix lang siya natin ng i-mix. Pag ganito na yung pag well mix na siya, i-add na natin yung wet ingredients. Lagyan natin yung olive oil, pero pwede na rin yung oil na nabibili lang sa palengke. Mix lang natin siya ulit ng mix. Next, yung vinegar. Then last, yung hot water. So, ayun, imimix lang natin siya ng i-mix. Kung may hand mixer kayo, pero pwede rin naman yung mano-mano lang. So, gagamit ako na siya ng hand mixer kasi nahihirapan na. So, yun guys, gagamitan natin siya ng hand mixer kasi nakakangari kapag mano-mano lang. Pero kung wala kayong hand mixer, pwede naman siyang mano-mano lang. Kaso pagtsatsagaan nyo lang talaga siyang i-mix ng i-mix. So, ayun. I-mix lang natin siya ng i-mix hanggang sa maging smooth na yung kulay. Maging smooth na tignan. Mix lang. Ayun. Kita nyo naman.
sa pang-amoy. So, ayun. Nangangalay ako, guys. Nakakangalay talaga. So, ayun. Wait lang. Hindi pa siya. Ang bango niya. Parang sarap niya ng papakin. Kaso hindi ko pwede. Ayan. Mix lang ng mix. Kasi hindi pa siya smoothie. So, ayun guys, kapag ganito na siya, kung sa tingin nyo okay na, pwede na natin siyang ilipat sa cup. Kasi para sa akin, pwede na to. So, ayun guys, ilipat na natin siya dito. Pero lalagyan ko muna ng oil yung paper cup para hirap tanggalin. So, ayun, nalagyan na natin siya. Ayan. Depende sa inyo kung gaano kadami yung ilalagay nyo. Kasi maalsa naman siya. Ayan. Para sa akin, okay na yung isa't kalahating scoop. Ayan lang.
Yun. So, ayun guys, make sure nakatamtama lang yung apoy niya, wag sobrang lakas and wag din sobrang hina. Yan, ganyan lang, yung sakto lang. And ito-time lang natin siya ng 40 minutes. Sa iba kasi, 35 to 30 minutes na yung ginagawa nila. Pero para sa akin, 40 minutes para siguradong wala nang sasamang cupcake sa toothpick. So, ayun. Balikan na lang natin siya after 40 minutes. Bye! Many months later. So, yun guys. Tapos na yung 40 minutes. Tutusukan natin siya ng toothpick kung may sasama pa siyang laman-laman. So, ayun. Wala nang, kita nyo naman, wala nang tumasama na cupcake. Ito nga ulit. 2,000 years later. So, yun guys. Ito na yung itsura ng ating cupcake. So, ngayon lalagyan na lang natin siya ng icing. Pero depende sa inyo kung ano gusto nyo itopping sa ibabaw. Pwede rin namang wala kasi okay naman yung lasa niya. Chloe, may ginagawa sabi sila dito eh. Halina kayo, halina kayo. Halina kayo, nag-aaway kayo. Chloe, makain tayo, makain tayo. So, yun guys. Ito na yung ating finished product. Lalagyan na lang natin siya dito sa... So, yun guys. Ito na yung ating finished product. 2 hours later. So yun guys, si-end ko na yung video. Don't forget to like and subscribe. Thank you so much po sa panonood. Bye!